Yo, what's up mga kababayan namin Kabisayaan? Isang magandang gabi sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Yo mga Kabisaya, may nag-message sa akin sa video. Naghamon, Jormel Labador, one-on-one daw kami. Bench press at push up. Anong klaseng away ba yan? Mayroon ba challenge yung ganyan? Jormel Labador, asa na ba yung pinagyayabang mong malakas na uppercut mo? Kung hahamunin mo lang ako sa bench press at push up, alam mo hindi kita inaatasan sa ganyang laban. Pero ang sa akin is walang challenge. Ha? Hindi makikita ang paglalaki natin yan. Kung ganyang laban. Bench press at push up, yan lang ba ang kaya mong ipagmalaki? Jormel naman, magpakalalaki ka naman, wag mo namang ipakita yung pagkano mo, yung pagkabading mo. Dahil hindi laban ng lalaki yung ganyan. Labanan ng mga duwag yan. Ha? Labanan ng duwag lang yung ganyan. Jormel Labador. Bench press at saka push up, puta. Away lalaki ba yan? Hindi away lalaki yan eh. Nagtatapang-tapangan ka. Ha? Masyado mo iniinsulto ang mga Bisaya dahil akala ko matapang ka, anak ng puta. Yan ba ugaling tapang? Labanan ng lakas lang? Ano ka? Jormel, nakakatawa ka naman. Ano ba naman? Walang challenge ang ganyan, Jormel. Lalabanan kita sa ganyang laban pero suntukan muna tayo bago tayo mag-bench press at push up. O ganito, pagkatapos natin magsuntukan, o sige, bench press tayo at push up. O yun. Susugal ako sa ganyan. Pero kung bench press at push up lang, walang suntukan, hindi away lalaki yan. Ha? Walang challenge yan. Hindi natin makikita pagkalalaki. Hindi ko makikita pagkalalaki mo yan. Sayang lalaki ng katawan mo. Kung gagamitin mo lang sa ganyan, ano yung katawan mo? Pang gym lang ba? Wala ka bang, hindi mo ba kaya makipagsuntukan? Sa bagay, kasi ang alam mo lang, sabunutan, tsaka sampalan. Suntukan, hindi mo alam. Kahit nga sa practice mo, kung sumuntok ka, kahit bata nga, hindi masasaktan. Diba? Sa practice mo, yung isusuot ka ng gloves na sinasabi mong, ingatan yung malakas na uppercut mo, anak ng puta, kahit bata, hindi masasaktan sa suntok mo. Tapos, ay, nako, Jormel. Lalabanan kita sa bench press sa push up, pero suntukan muna tayo. Alam mo, na-excite ako ngayon Na-excite ako sa comment na sinasabi mo daw na one-on-one tayo. Kaya nga, susugal ako sa hamon mo na one-on-one tayo. Pero, suntukan muna tayo bago tayo mag-bench press at saka push up. Pagkatapos natin magsuntukan, o diretso tayo sa bench press at saka sa push up. O ganun. Pero kung bench press lang at saka push up, walang suntukan, walang challenge yan. Gusto ko yung challenge Gusto ko ma-challenge ako. Ha? Gusto ko ma-challenge yung sinasabi mong ang kinakain naming Bisaya, malunggay lang, daing at saka itlog. Oh. Tapos maghahamon ka ng bench press at saka push up. Hindi ko naman magagamit yung kinakain naming malunggay, daing at saka itlog kung yan lang ang gusto mong laban. Kaya nga ang gusto kong laban, suntukan muna tayo bago tayo mag-bench press at saka push up. So okay ka ba diyan? Kung hindi ka okay, di putulin mo na lang yung biyag mo. Dahil hanggang sa bunutan at saka sampalan lang ang gusto mo, ang kaya mo. Di ba? Ang hina naman talaga, yatang may laki na ng sayad ng utak mo, Jormel. Hindi ko alam kung bakit bench press at saka push up lang ang kaya mong ipaghamon sa amin. Huwag mong ipagmalaki yung katawan mo sa mga ganyan. Dahil hindi lang ikaw ang may lakas. Tandaan mo yan. Kaya nga, sumusugal ako sa bench press at saka sa push up mo. Pero, bago yan,
suntukan mo na. Para may enjoyment naman. May challenge. Oh. Kasi sa amin sa Mindanao, alam mo, Jormel, sa amin sa Mindanao, ang suntukan kasi pang umagahan lang namin yan eh. Ha? Yung sinasabi mong bench press at saka push up. Pucha. Pang merienda lang namin yan. Ginagawa namin sa merienda. Sa tuwing nagme-merienda kami, nagbe-bench press na kami at saka nagpo-push up. Tapos, minsan, wala kaming magawa sa amin sa sarili namin, magkakaibigan, nasusuntukan kami. So pagkatapos may magsuntukan, inuman kami. Ganyan kami sa Mindanao. Kaya nga gusto ko ma-challenge. Gusto ko makipagsuntukan muna sa'yo bago tayo mag-bench press at saka push up. So deal. Deal tayo dyan. Pero kung sabunutan at saka sampalan, ayaw ko ng ganyan. Dahil alam ko yan lang ang alam mong away. Sabunutan at saka sampalan. Kasi yung pagkatao mo, nagtatago lang yan sa laki ng katawan mo. Pero ang totoong kulay mo, bading ka. Ano? Deal tayo. Suntukan muna bago tayo mag-bench press tsaka push up. So, kakasa ka ba? Kakasako. Para ma-enjoy naman. Sagutin mo na lang yung hamon ko. Deal tayo. Suntukan bago tayo mag-bench press tsaka push up. Pero wag naman yung sabunutan naman, Jormel. Ay, naku, Jormel. Wag naman. Ayaw ko ng sabunutan. Bading ka ba? Wag mo kasing ipakita yung pagkabading mo, Jormel. Kung gusto mo, pagkatapos natin magsuntukan, isusunod natin yung kapatid mo, si Rendon. Ha? Sige, suntukan tayo. Pagkatapos natin magsuntukan, si Rendon na naman. Okay na. Deal na tayo dyan. Tandaan nyo, galing Mindanao to. O ano, Jormel Labrador, hintayin ko yung sagot mo. Ha? Tandaan mo, baka makalimutan mo ha. Kakasako. Suntukan mo tayo bago tayo mag-bench press tsaka push up. Ha? O sige, deal ako nyan. Pero wag yung bench press tsaka push up lang, hindi nila ba ng lalaki yan. Ha? Wag mong kakalimutan, Jormel. Ha, Jormel, ibaon mo yan sa konti mong utak. Na? Sabagay, kahit konti yung utak mo, maalala mo pa rin yan kasi may utak pa rin yan eh, kahit maliit, utak pa rin yan. Oh. Ilagay mo sa maliit mong utak na yung away natin, yung hamon mong bench press at saka push up, susugal ako. Pero pagkatapos natin magsuntukan. Oh, tandaan mo yan. Oh, sige, deal ako dyan. Hintayin ko sagot mo. Ha? Mag-aantay ako. Ha? Tandaan mo, mag-aantay ako. Jormel Labading, huwag mong kakalimutan yan. Ha? Andito lang ako. Naghihintay sa sagot mo. Ha? Boy Bisaya. Bye-bye.